nga ba magbukas ng Easy Savings ng Cebuana Bank dito sa GCash? By the way, kung first time mo sa channel natin, gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung GCash app ko kung saan pwede tayo mag-open ng bank account gamit ang GCash. At yan isa pamamagitan ng GSave. So open natin yung GSave. At meron na akong iba't ibang mga bank accounts dito. CIMB, BPI, yung sa Uno Bank at Maybank. Meron din pagkakataon na mas mataas si interest rate o yung pwedeng kitain ng pera mo habang nakaipon nga naman siya o nakatago sa mga bank account na to. Katulad na lang ng CIMB. This time, mag-open naman tayo nung bago nila ang partner bank, which is Cebuana Bank. Easy savings kung saan pwede mag-earn na mas mataas na interest at may libreng insurance pa daw. I-check natin. Tap ko lang to. At para makapag-proceed, kailangan natin mag-agree dito. So kung ano man yung details na meron tayo sa GCash, matatransfer yun o mapo-forward sa Cebuana Bank na siyang pwede magamit pag-create ng bank account doon. Tap ko yung I agree. So pwede makapag-earn ng 3.5% per year. Hindi ko alam kung magbabago to sa future. At for as low as 1 peso, pwede nang mag-open ng bank account. Wala itong maintaining balance. Ibig sabihin, kahit zero yung laman ng pera or ng bank account pala, hindi ito magkakaroon ng kahit na anong penalty katulad nun sa traditional bank. So ito yung detalye niya, walang initial deposit, walang maintaining balance. Para makapag-earn ng interest na 3.5% sa ngayon, kailangan lang ng balanse na 0.01. So kung meron kang piso dito, pwede na yung kumita ng 3.5% per year katulad ng nakalagay dito. Dormancy period. Ibig sabihin, kung yung account mo ay walang deposit, walang withdrawal, basically walang pumasok o lumabas na pera dito sa loob ng 2 taon, pwede na ito makonsider as dormant. Wala siyang charges, zero yung nakalagay dito, pero kapag dormant kasi yung account, possible mag-close siya. So mas maganda na within 2 years, dapat ma-ensure na may transaction dito. Again, pwede yung deposit or withdraw para makonsider na hindi dormant yung account. Lastly, yung pinag-usapan natin kanina na meron itong free accident insurance up to 300,000 pesos upon opening ng account. Meron itong tier-based. So mamaya siguro mas may expert pa tong part na to kung ano yung tier-based. Siguro depende sa amount na meron ka or nakaipon dito sa bank account na to, yung makukuha mong free insurance. Tap natin yung apply now. Bago mag-proceed, dapat updated yung profile mo sa GCash. Phone number, email address, yung pangalan mo kung sakali man na nag-update or nagbago na yung pangalan mo after mo ikasal. Sa akin updated, tap ko yung okay. Ito yung mga detalye ko, birth date, mobile number, email address. Check natin to. Pwede nyo basahin yung terms and conditions bago mag-proceed. Check ko rin tong I consent to sharing of personal data from GCash. Tap natin yung continue. Kailangan mag-provide ng information dito. Optional lang yung TIN, SSS, GSIS, so skip ko na yan. Dahilan kung bakit nag-open ng account, andito yung iba't ibang pagpipilian. Siguro piliin ko na lang yung investment or insurance. Total, ito rin naman yung pinaka-nakita natin kanina. Mas mataas yung interest rate at may libre ring insurance. Tap ko tong next. Source of funds. Piliin dito kung saan manggagaling yung pera. Pwede sa salary, commission, retirement, remittance, contribution donation, business, or bank deposit investment. Employment status, and then name of business, nature of business. Nakampleto ko na lahat ng info nga pala. By the way, for the nature of business, ito yung pagpipilian. Depende nga sa pinili mo dito sa bandang taas. Kung employed, makikita mo rito yung nature of work. Kapag, na-exit ko, unfortunately, let's see kung saan tayo mapupunta kapag na-exit and then nag-try tayong mag-continue. So, ulit tayo sa umpisa. Account purpose tayo. Next, source of funds. Ito yung sa nature of work kapag employed. Kapag naman unemployed, wala nang pagpipilian. Pero balik tayo sa self-employed. At kumpletuhin ko lang ito. Okay na tayo? Step 3 na tayo. Tap ko yung next. Address info naman, pag tinap mo yung next, mapapansin mo na hindi nag-proceed. Kasi pag nag-scroll down ka, katulad nito, missing pala yung barangay. So, piliin mo na lang sa list yung barangay mo. Kapag okay na, i-tap lang tong next. And then, dito, citizen ka ba sa United States? Sa akin, no. Yung second question, no din. Are you politically exposed person? So, ano tong politically exposed person? Tinatanong lang din ito kung may kamag-anak ka ba or affiliated ka ba sa mga taong nakaupo or may posisyon sa gobyerno. Sa akin, no. And then, is anyone from your family or close association considered as PEP? No din.
Are you an owner of gaming, casino, betting, junket operation business? Sa akin, no. Are you a national of any high-risk jurisdiction? No din. Have you been subjected to AML-related review, tagging, close monitoring, or yung mga cases na may kinalaman dito? Sa akin, no. High-risk jurisdiction, just in case na curious kayo, ito yung ibig sabihin niya. Close ko lang, okay na ako, no ako sa lahat, and then tap ko yung submit. Ganon kabilis, wala pang 10 minutes, nakapag-sign up na tayo. So, explore easy savings. Pwede na tayo mag-deposit, mag-withdraw. Meron na rin ako account number dito. Just in case na magkaroon tayo ng transaction, makikita yan dito sa bandang baba. Try natin mag-deposit. So, mag-deposit tayo. Galing ito sa GCash account mo. Lagay tayo ng 10 pesos. Confirm tayo. Pay tayo. Ito na. Done. Ang bilis. Ito yung okay. And right away, dapat bumalik tayo doon sa easy savings natin sa Cebuana. Close ko lang to. Oops. Open ko ulit yung easy savings. At meron na tayong balance agad dito. Sa recent transaction, andito siya sa bandang baba. Pwede rin natin itong i-withdraw. Mapupunta yung pera doon sa GCash wallet. For now, hindi mo na tayo mag-withdraw. Next naman, puntahan natin tong profile kung saan makikita yung account number, interest rate for that time, especially kapag ginagawa nyo na to or nag-open na kayo ng bank account, makikita nyo yung updated na interest rate kapag nag-open kayo ng bank account. At yan ay nasa profile. FAQ tayo. Andito yung mga iba pang pwedeng masagot na question natin. Hindi pa ako sure tungkol sa tiered accounts dito sa Easy Savings. And so far, hindi ko siya makita dito sa FAQ. At kapag tinatry ko siyang i-search, halimbawa insurance, wala akong makitang result, tier, search natin. Interesado kasi ako malaman kung magkano yung free insurance na makukuha ko. I'm not sure kung depende sa nakadeposit dito. Siguro mas i-explore na lang natin yon sa mga succeeding videos. Also, kung may review tayo tungkol sa account na to, sa Easy Savings via GCash, ilalagay na rin namin yung mga na-observe namin in another video. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button. At para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!